And then I got also a long sleeves na robe. Cute! Look at that! Tapos ito guys ay yung instant cold therapy. Absorbent pad na din siya. Binigay ko na kay mama ko yung card ng funeral, ng insurance namin. Itong year na to para akong mas kalmado ako. Last year was just survival mode for the both of us. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today po guys ay i-share ko lang sa inyo yung aking hospital bag. Ito yung dadalhin ko sa hospital kapag nanganak na ako, including the car seat and car seat base ay ilalagay na rin siya sa sasakyan. Tapos di ko alam kung dadalhin ko pa yung stroller. Kasi yung stroller, nakaset up na siya na ang ilalagay lang is yung car seat. Tinanggal ko na yung pang toddler or something like that. So, without any further ado, let's get on to this video. So, ito guys, meron akong luggage dito para minsanang buhatan lang ang mangyayari. Meron akong diaper bag. This is what we got from the baby shower. Isa sa mga nakuha namin sa baby shower. Ito po. Yung laman lang nito is my stuff and the baby stuff. Tapos ito ay baby stuff din. Pero ito, hindi namin to gagamitin probably sa hospital. Dadalhin ko lang siya para just in case na nagta-travel kami ay mangailangan kami ng diaper change and all of that. Kasi ang laman lang nito ay pang diaper change lang talaga. So, unahin na natin itong part na to. Ang aking toiletries. Naka-open siya kasi kapag igaganyan ko, hindi na siya mag-close, guys. So, naka-open na siyang ganyan. So, what I got here is my facial wash, body cream kasi sobrang nagda-dry talaga yung skin ko ngayon. Ang kate ng katawan ko kapag hindi ako naglo-lotion. Though, alam ko nang may lotion sa hospital, pero alam ko yung klase ng mga lotion sa hospital. Kumuha na ako ng sarili ko. And then, deodorant. Syempre, para mabango tayo. And then, dental floss. Hindi na ako kumuha, guys, ng toothbrush and toothpaste ko kasi alam ko meron namang toothbrush at toothpaste sa hospital. And 2 days ko lang naman or 1 day ko lang naman nagagamitin. So, it's okay na. And then, I got here my shampoo and conditioner na mga nakasashay galing pa tong Pilipinas. Sabi ko, alam, meron po pala akong mga shampoo and conditioner. So, I have my keratin and my head and shoulders. And then, I got here my hairbrush. Hairbrush talaga yung ginagamit ko, guys. Pero mas gusto ko talaga yung brand na wet instead of the Conair. Pero okay din naman yung Conair. Matagal ko lang ginagamit yung Conair. Nasa Pilipinas pa ako. Yun na yung brand na ginagamit ko nun. Sobrang tagal nun. Siguro mga 10 years ko yun na siya. Na hairbrush. Sobrang tibay. And mas gusto ko yung wet kasi yun yung gamit ng pamangkin ko. Sabi ko, ang ganda niya sa hair. So yun, nag-change na ako ng brand. Pero meron pa naman ako nito. And then my niacinamide serum. Magdadala pa ba ako ng moisturizer ko para sa mukha? Siguro okay na yan. And then, dito naman sa aking isang packet niya is my nipple butter. Ayan, para sa ating babies. Para naman hindi siya sore pag hindi maganda yung pag-latch. And then my hair tie and then hair clamp para hindi mapupunta sa mukha niya yung buhok ko. Lalo na ngayon, balak ko sana guys na magpagupit ako pero wag na. Gusto ko magpahaba ulit ng buhok ko. Tapos may ako dito, beauty blender. Hindi ko alam kung magdadala ako ng makeup or what. Makeup para pag-uwi lang naman siguro. Actually kasi hindi ko tinatanggal tong mga to. Meron ako mga cotton pads and ito yung malaki pang tanggal siya ng makeup. And then, may mga pimple patch pa pala ako dito. Dati na to guys, sa mga travel ko, hindi ko kasi sila tinatanggal para may stock siya dyan. So, yan yung laman nito. Then, let's go to this one. Yung pagpapak ko guys ay meron akong mga cubes, packing cubes. I got this from Shein. Parang $10 ata yung isang set na ng mga packing cubes. So, simulan natin dito. This one is ang aking extension. May extension ako kasi alam ko yung mga saksakan malayo sa bed. And kapag mag-charge, kailangan yan para sa mga camera, cellphone, ganyan. And then, my hair dryer na travel hair dryer lang siya. Yung maliit lang. Actually, ito hindi siya masyadong malakas pag 110. Okay lang naman kasi hindi ko naman kailangan ng sobrang lakas pag nasa hospital ako. At least kasi mas maliit siyang ibigay pake. And then next here ay isang cube din. Buksan lang natin. Actually, dapat to meron akong mga sticky notes dito para alam ko yung laman. Pero nakalimutan kong ilagay. Meron akong mga towels na, ito yung mga short lang na towels, guys. Yung ganito lang kasi ayokong gamitin yung towel sa hospital.
Alam ko kasi yung mga ano dun. Tas dalawa siya para sa hair and para sa body. Meron akong mga breastfeeding bra dito na yung mga sobrang comfy lang na breastfeeding bra. I got this from Shein, I think. And then madaming mga panty. As in, yung sa panty talaga ako nag-splurge, guys. 1 to 2 days lang ako dun pero ang dami kong dalang panty. Parang 5 panty. Pero syempre, you'll never know. And then I got here socks. Ayan. Itong mga socks na to ay yung may grip. Kasi ayokong gamitin yung socks nila sa hospital. Manipis yung mga may grip namin na hospital socks. Alam ko yung mga pang-hospital kasi. So, ito mas makapal siya. So, I can keep my feet warm. So, dalawa yan. Lamigin kasi ako pag gabi. Lalagyan ko to ng mga sticky notes para if ever na hindi ako ang kumuha ng mga gamit ko, ay alam nang kukuha ng gamit kung ano yung laman ng isang cube. Para 'di ba kahit nasa banyo ako na pinapakuha ko yung underwear ko, alam nang kukuha kung nasaan yung underwear ko. And then this one, I have a bigger cube here. Ito naman is yung mga damit ko. I got here my Heattech leggings from Uniqlo. Ito yung going home outfit ko. Magle-leggings lang ako pa uwi. Hopefully hindi blizzard by that time kasi kung blizzard, hindi nito kaya. Kasi ito guys ultra warm lamang pala to. So, okay lang. Feeling ko. Tsaka, siguro naman hindi ako magtatagal sa labas. So, ang laman nito is 2 pajama, isang robe, isang leggings, and isang long sleeves. O, diba? May panuta ko na ganyan. Kasi nga, para alam ng kukuha kung anong laman nito. So, I got here my silk na pajama that I got from Shein as well. Shein, baka naman. Puro Shein. Ito guys, ito yung de botones na siya na para ready for breastfeeding, and then pantalon din siya and long sleeve din siya. And then I got also a long sleeves na robe kasi yung robe ko na silk is nasa Sufol. So, para hindi na pabalik-balik, so kumuha ako ng isa pa na silk kasi yung mga robe ko na natira dito sa bahay, guys, ay yung mga bulky, yung mga makakapal talaga. So, kumuha lang ako ng ganyan. And then, another set of pajama here. Napakita ko na to sa inyo noon. Gustong-gusto ko tong pajama na to. Very comfy siya. And, pantalon type siya. And, short sleeve lang. Tapos, may botones na siyang ganyan. Napaka-comfy. Yan. Napakita ko na to sa isang vlog ko eh. And then, another going home outfit. Yung pangtaas ko ay itong aking long sleeves na parang sweater na din siya. Yan. Para warm lang. I don't need fancy naman na pang uwi. Gustong-gusto ko to guys. Pag magta-travel ako, ganun. Gustong-gusto ko to. Sa Costco ko to nabili. Punta naman tayo dito sa kabila guys. Usually talaga mga gamit ko lang talaga to. Wala masyadong gamit si baby. Yung totoo. Kumuha ko ng blanket ni baby para just in case na malamig. Paglabas namin ay may pang blanket ako sa kanya habang siya ay nasa car seat pag dala-dala namin siya papuntang parking. Though, meron na akong nilagay na pang cover sa car seat pero manipis lang kasi yun. Yun yung parang pang windbreaker lang. So, ito, para pang lamig lang niya, pang cover up sa kanya. Siyempre, siya yung priority natin for now. And then, I got here, maliit na pouch. Ang laman nito ay mga beanies. Yan. I think ito yung mga galing Pilipinas, padala ni mother-in-law. Yung mga headband niya, pang picture, tapos socks. May mga socks siya. I think I got here 3 socks, 3 beanies, 4 beanies. Kasi hindi ko alam kung papaliguan na kasi siya sa hospital. Kasi, kaya nagdala ko ng mas madaming beanie kasi ayoko yung parang nadumi kapag hindi pa napaliguan yung baby kasi dito. Alam ko na yan. Tapos, meron siyang mga mittens. Ito yung mga binili ni daddy niya noon na mga mittens niya. Ang cute! Look at that! Yan. Tapos, may mga socks din siya. I think I got 4 socks. 4 beanies, 4 socks, and 4 mittens. So, tig-apat pala yung kinuha ko. And then, this one naman ay, ito yung mga damit niya. So, maliit lang siya kasi napagkasya ko naman. Meron akong 2 swaddles, 1 towel, 2 burp cloth, 3 pairs long sleeves, 1 going home outfit, and 1 jacket. Ito yung pinaka gustong-gusto ko guys na outfit niya. Yung jacket niya. Dapat pala yung pang-uwi ko na jacket, yung ganitong jacket, para parehas kami. Papalitan ko yung jacket ko. O, diba? Ito, nabili ko to sa H&M ata or Uniqlo ba? H&M ata.
O, diba? Parehas kami. Ito yung ilalagay ko nga dito. Hindi na yung ano, hindi na yung pink. So, yung ginawa ko sa mga damit niya, guys, ay pinagsama ko na yung feeling ko na magka-pair. Kasi hindi talaga magka-pair yung mga binili namin, guys. Kasi nga, nung una talaga, wala talaga mga pantalon yung mga nabili namin. So, bumili ako ng ibang pants niya. Sa Canada, I think. So, yung feeling ko na mag-drive yung kulay, yun. Magkasama na sila. So, isang ganyanan na. Ito yung mga long sleeves, tapos pants na pang newborn ng size. I got the tops from Target. And then, yung mga pangbaba niya ay, I think, from Carter's. Yan. So, meron siyang yellow para naman hindi puro pink. Tapos, may pantalon na rin dito sa loob. Then, may light pink siya. And then, ito yung mga pangtulog niya, guys. Yung mga onesies niya. Ang gusto ko sa mga onesies na to ay galing sa baba yung zipper. So, hindi siya masyadong ma-disturb kapag magpapalit kami ng diaper. So, galing yan dyan. So, yung paalang niya yung ilalabas. Hindi na namin kailangang hubaran si baby para lang magpalit ng diaper. So, meron akong isa, dalawa, tatlo na onesies niya. Tapos, burp cloth. Dalawa lang pala yung nalagay ko na burp cloth ko. But it's fine. And then, I have here towel niya. Kasi hindi naman niya daw kailangan ng towel kasi it's either hindi siya papaliguan mo na sa hospital or may mga gamit sila sa hospital if ever man napaliguan siya. So, I don't need a lot. And then, swaddles. Very important para mas comfy siya. Sana gusto niya tong mga swaddles na to. Yan. Meron pa man din akong sleep sack na na-receive from the baby shower. And then, yung going home outfit din niya. Ito po ang pili kasi ng daddy niya noon. Ito talaga yung susuot niya pa uwi. Meron pa siyang, ano guys, blazer. Ang arte-arte. Ang liit ng blazer niya. Ayan. Pang preemie ito eh. Na size. Tapos, pants. Nilagay ko na lang yung medyo kakulay na pants. Tapos, yung jacket niya. Kasi, syempre, we need to keep the baby warm. Then, meron ako dito na slippers ko. So, I got this one from Temu. Ayan. Ganito yung kinuha ko guys na slipper ko. Not the fuzzy one. Kasi, meron naman akong fuzzy socks. Tapos, ayoko kasi ng mga fuzzies ay hindi siya nakaka-grip masyado. So, hindi ako masyadong comfortable na gamitin sila. Nadudulas ako kapag yung mga fuzzy socks. So, and I want this one as well kasi at least din ako magdadala ng separate na pang bathroom ko na slippers. So, kapag maliligo ako, ay ito din yung gagamitin ko. And then, I can just easily dry it, wipe it with the paper towel. And, madadry na siya agad. Kailangan nating maligo. Hindi po bawal maligo ang bagong panganak. And then, one more here. Ito naman ay my postpartum stuff. Ayan. This is sponsored by Nessie. Free the mom. Baka naman. So, I got here yung parang bidet na dadalhin sa hospital. So, para siyang tabo. Meron kaming collapsible na tabo, pero malaki kasi siya. So, ito na lang yung dadalhin ko. So, ito yung lalagyan mo ng water and then yung gaganyan mo. Para hindi ka nagwa-wipe kasi syempre masakit pa yung vagina mo kapag bagong panganak. Especially if you have tear at sinuture ka. Yun. And then, I got here perineal healing foam. Ito. And then, ito naman ay yung 4 na regular boy shorts siya. Ayan. So, ang kulang ko pa dito ay gusto kong magdala ng napkin. Kasi, ayoko na mag-diaper ako ng laging naka-diaper. Yung ganyan, kahit boy short siya. Kasi ito guys, ay yung instant cold therapy. Absorbent pad na din siya. So, para ma-relax ang ating vajayjay after delivery kapag naligo, ganon. So, di ba? Ang daming arte. Pero, binigyan naman tayo. So, gagamitin natin yan. So, napkin na lang pala talaga ang kulang ko dito. Dadala ko ng napkin. So, next naman guys is this bag naman na diaper bag namin. Ang laman lang nito, papakita ko na lang sa inyo. Actually, extra bag lang to para may mapaglagyan kami ng mga freebie from the hospital. Charot. Meron lang baby wipes na isa. And then, mga newborn na diapers. Parang ito lang ata yung laman niya. Yan, newborn diapers. So, yun lang yung laman niya guys. So, dadagdagan ko na lang ng noise machine. Siguro para nang ma-relax kami ni baby after ng delivery. Please comment down below if mayroon pa akong pwedeng idagdag para naman madala ko na siya. Pero, feeling ko ito naman na lahat. And then, I'm just gonna bring the car seat. Ayoko pa kasing ilagay yung mga car seat, mga ano kasi, gagamitin ko pa yung sasakyan ko guys na mag-grocery. So, gusto ko pang ma-fold yung mga upuan and all of that.
that. Tsaka na, next month na ilagay yung car seat and yung mga stroller doon sa sasakyan kapag malapit na talaga siya. So, yun lamang po guys. Please comment down below if you can suggest more stuff that I need to bring. And then, samahan niyo po kami sa pagpe-pray para po sa safe delivery ni baby. And hopefully, maging safe kaming dalawa. Safe ang lahat. And we will be in good hands. Ayan, magiging happy delivery and all of that. Yun lang naman talaga yung pinagpe-pray ko guys, na yung safety talaga namin. Alam nyo ba? Very prepared ako na alam niyo yung ginawa ko. Binigay ko na kay mama ko yung card ng funeral, ng insurance namin. Just in case. Tapos, lahat ng mga insurance ko, lahat ng mga bank accounts, ganyan, may napagsulatan na ako kung ano yung... Kasi, syempre, talagang prepare ko guys yung future ni baby. So, just in case, huwag naman, sana. Yun. Kasi you'll never know. Life is so short talaga, guys. Hindi mo talaga alam kung ano yung plan ng Panginoon. So, yun. Kaya pray ko lang na sana ito yung plan ng Panginoon na mapalaki ko pa yung baby namin. Nag-prepare na ng kamatayan. Pero kasi, if you work in the healthcare industry, alam mo talaga ganyan. Lalo na dito, ang babata pa nila, alam na nila kung DNR sila or what. May mga advanced directives na sila. So, hindi naman po ako DNR. Lalaban po tayo. Pinagpipray ko lang talaga na sana ilid kami ng Panginoon na mas mapalapit pa kami sa Kanya ngayon. Ganito yung journey namin ngayon. So, yun lang naman talaga. As in, guys, overwhelming siya. Pero, I think, parang tong year na to, para akong mas kalmado ako. Last year was just survival mode for the both of us. Lalo na kasi nung nagbe-bleed ako. Grabe yun, no? Ilang weeks akong nagbe-bleed. So, yun. Ngayon, para akong, like, I already let go of the pagiging perfectionist ko. Like, it's still there, but, you know, it is what it is. Ganun na ako. Tapos, thy will be done. Talagang, pinagpipray ko ng lahat, Lord, kung plano nyo to sa amin, ganito, ganyan. The plans of God are so blurry right now. Life is so uncertain for everybody naman. Pero, alam mo yun, just keep the faith. Alam nyo guys, yung isang araw, nakita ko may squirrel. Tas, di ba, nag-snow ng makapal. Tas, may lumabas na squirrel. Sabi ko, yung mga squirrel nga hindi pinapabayaan ng Panginoon. Ako pa kaya? Yun. Pinagkakatiwala ko na ng lahat. Lord, bahala na kayo. Bahala na kayo sa amin. Yun. So, yun lang guys. Salamat po sa panonood. Salamat po sa laging pag-support nyo sa amin. And sana hindi kayo magsawa sa panonood. Lalo na dito sa journey na to. Gusto ko lang talaga siyang i-document. Pero wag kayong mag-alala, baka after ng delivery ko, ay wala na kayong makita na bata. Baka wala na kayong makita na bata. Hanggang dito lang talaga yung yung vlog. Salamat, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe, and I hope to see you guys on my next one. Bye!